May asawa? Okay. Ilan yung asawa mo? Okay, may anak. Okay, ilan yung anak mo? Isa. Okay. Okay, nasan yung asawa mo? Sa bahay. Okay. Kuya, ano ang English ng aso? Alam pa ba? Yeah! Okay, isa pa. Wala pang tinuturuan. Ano ang English ng pusa? Galing naman! Okay, isa pa. Ano ang English ng palaka? Anong English ng kape? Kopi ko. Okay, isa pa. Ano ang English ng kabayo? Red horse. Tama na sana, may red horse sa akin. Okay, isa pa. Ano ang English ng sigarilyo? Pixon. Galing na, alam na ni Kuya. Okay, dito ka lang. Pixon, pag pula, pag puti. Galing Kuya. Galing ko. Tatawa sila sa'yo. Okay, isa pa. Ano ang English ng kapitbahay? CCTV. Okay, isa pa. Ano ang English ng mama? Ismusa. Okay, ang galing mo Kuya yan. Okay, Kuya, ito ay para sa iyo. Okay, ganito na muna. Bibigyan kita ng prize. Okay, sabihin mo na muna na malakas. Happy birthday, Amaya. Paglakatin ka sa iyo ito lahat. Okay, sabihin mo, happy! Happy Birthday! birthday, Amaya! Maya! Go! Happy birthday, Maya. Go! Happy birthday, Maya! Okay, hindi. Dapat tama. Happy birthday, Amaya. Ganun. Okay, happy! Birthday, Maya! Hindi, sabi mo, happy! Happy Birthday! birthday, Amaya! Maya! Go! Go! Ayos ko kausap ha. Bigyan ko kaya ako ng piso. Pabili ko ng kausap ka na. Okay, Kuya, ilang taon ka na? How old are you? 5 na ba yan? 5? 5. 5. 5. 5 na. Siya na din yung mic. Okay, ganda na lang Kuya. Okay, ito dahil magaling ka sa English. Hawakan mo yung susi mo. Hawakan mo. Dahil magaling ka sa English, ito para sa'yo. Uy, dito ka lang, uy. Oh, dito ka tayo ka. Dahil magaling ka sa English, para sa'yo ito. Isang sako, isang kilong bigas. Okay, dahil may anak ka, para hindi siya magalit pag-uwi mo, naghanap ng pasalubong bigyan mo. Ayan, okay. Halika dito. Ano mo lang gusto mo sabihin kay Amaya? Sabi mo, happy birthday. Happy birthday! Sana? Sana? Sana all! Sana all. Marunong na. Wala susi. Kuya. Alright, palakpakan na muna natin.